Sister Invasion sa Korea! Yay! So, hindi pala siya masyadong pabalas. Hi everyone! Welcome to another travel vlog. Papunta tayo ulit ng South Korea. And this time, I'm with my friends. Mga busy sila. Yung isa dyan, busy sa pag-satisfying video niya. Yan o. Tumatambay muna kami kasi mamaya pa yung check-in time namin. 11 or 11.30. Yung flight namin is 2.55 actually. So, after check-in, magbabayad muna kami ng travel tax. Yun, after travel tax, punta na tayong immigration. Yeah, ito si Jill excited na to sa immigration stories niya. So, sila, mga first-time travelers, international travelers. So, medyo kabado. Ako din. Kabado din ako. So, stay tuned, guys. So, hi, guys. Ngiting nakapasa sa immigration. We're one step closer to Kopsang. Ito, kasabay ko si Mariel, si Janet, and si Sean. Wala namang masyadong questions, no? Mga basic lang. Ay, yung tanong sa akin, sana ako nag-work. Yan lang. And keep kay Mariel. Parang may explanation to siya. Hindi. Kung artista ba daw ako sa Korea? Oo. Kasi kung may show daw siya. Oo. Nagpagamalan ako K-pop artist. Ito sila mga government workers. Walang masyadong questions. Kasi alam nilang pag-jowa. Kailangan, requirement. Kung pumunta kayo ng immigration, dapat by pair. Ayos, awesome. Oh my God, you're here. Oh my God. Oh, hi. Where are you going? Where? To the beach. Oh, beach. Let's give it away. Ngiting na to. Hi, Kaja. Sister Invasion sa Korea. Hello, so right now, naghahanap kami ng murang pagkain. Shawarma shop. Yung mga buy one, take one po. Baka mayroon ditong Angel's Border. Six lang yun. Nasa harap po namin yung sexing babae. Nasa harap. Yan po. Ang sexy niya, no? Sana all. Hindi ko i-zoom, baka makasuhan tayo ng Are You Sure? Mission unsuccessful po. Mission failed. Wala po kaming nahanap na mura. Mga buy one, take one. Ang mamahal naman, my God. Hindi afford. Gamay ready ay nidiring koan. Oo. Terminal 2. Yeah. Hello. So, I bought Burger King tip 400. Ano nga ito? 489 with french fries and drinks. Let's see if mabubusog ako dito. Let's see lang. Ito si Mariel, nag-rise siya. Si Jill, same kami ng order ni Jill. Alam niyo naman, pareho kaming katawan ni Jill. Madali kami mabusog. Chawo. Salma kasi mi da. So, ayun na nga guys, habang kumakain ako, chichika ko na lang muna yung mga prepare naming documents para sa trip na to. So, una of course is yung passport. Alam nyo na yan, yung dapat at least 6 months yung validity. Next is yung visa. Since hindi kami taga Cebu, kinontak namin yung Rakso Cebu para sila yung mag-submit ng application namin sa Korean Embassy. FYI lang guys, if taga Visayas kayo, yung documents nyo is Visayas-based, required kayong mag-submit ng application sa Cebu. If from Luzon kayo and from Mindanao, required kayo to submit your application sa Luzon. Sa Makati siguro, I'm not sure. Araso, yung binayaran namin is 2,000 pesos per head. So, yung ginawa nila is sila na yung kumuha ng appointment. Sila yung nag-schedule ng appointment. And yung ginawa namin is pinadala na lang yung documents, complete documents. And sila yung nagpasa. Araso. Airport naman, you have to prepare 1,620 para sa travel tax. Binabayaran siya bago ka makalipad ng ibang bansa. Okay?
naman is yung mga prepare naming documents para sa immigration. First is yung return ticket. Of course, kailangan natin magpakita ng return ticket para makonfirm na babalik talaga tayo ng Pinas. Okay. Next is yung COE. As proof of employment and proof na meron tayong panggastos, nagprint din kami ng kanya-kanyang COEs just in case hingin siya ng immigration. Next is yung hotel accommodation. So, FYI pala, para sa mga first time na pupuntang Seoul, pupuntang South Korea, meron 3 options, best options, kung saan kayo pwedeng magstay. If kagaya ko kayo na gusto lang ng chill-chill, shopping-shopping, pang-tita, I highly recommend Myeongdong. Twice na akong nakapuntang Seoul and gusto ko talaga yung Myeongdong, promise, no joke. Trip ko siya. If gusto mo naman yung mga chill vibes din, pero parang pang cool kids, I suggest Hongdae. Kasi doon, maraming mga universities, so maraming college students, doon nag-hangout yung mga estudyante. And ayun, pwede din doon kung gusto nyo, Hongdae. And if kung solvent kayo, may pang hotel kayong magaganda at yung pang shopping ninyo is for luxury brands, dun kayo sa Gangnam. Yun dun, mga social yung mga tindahan, mga branded, hindi ako para doon. Okay, so yun lang, tip lang naman. Next is yung travel authority. This is for government employee, no? Yung mga kasama ko are government employees and they were asked to show their travel authority. So, heads up lang sa mga may planong pumuntang South Korea and government employee ka dito sa Pinas. Next is yung CLUK vouchers. Print namin yung mga CLUK vouchers namin just in case tanungin ng immigration. Kasi nga, isa to sa mga proof na, hello, immigration, magtutour lang kami, ganun. So, ayun. Use Steph Devora for 5% discount. Next is yung e-travel. You just have to fill it out online kasi tinatanongan siya sa immigration. Next, lastly, is yung Q code. Yung Q code is yung online form din na sinushow pagdating mong Korea. Yun yung parang health declaration form na nagsasabi na wala kang sakit, wala kang simptomas, ganon, churva, ek-ek. So, ayun, yun lang, share ko lang. Hi guys, so we're waiting lang dito sa boarding gate. And nag-vlog si Ray Franz. Go check his vlog out, nandun kami. Hi guys, we're boarding na! Baliktad. This is it! This is to invasion in South Korea. Olo, grabe, ang itim ko. Grabe, ang kumpod ko. Ano, excited you? Wow. Konti lang. Yung mga mukhang ko nakapasa sa immigration. May we request everyone to kindly safeguard all these. So we're back here in South Korea. So yung muna natin gagawin is mag-scan ng QR code. QR code yung una, isa-scan natin doon and then sasakay tayo ng train papuntang immigration. QR code in Manila. And ano pa ba? Sasakay tayo ng 13C. Tatalo yung 13C tsaka 17B. Scan lang ng QR code. Kinuha yung temperature. And next is pupunta na tayong train kasi pupunta na tayong immigration. And kukunin na yung baggage natin. We're here na sa train. Hey! Papuntang immigration na and then baggage counter. Araso nila. Ayun, nakuha na natin si Mickey Mouse. Exit na tayo at kukunin natin yung Wi-Fi, DSP, tsaka mag-redeem ng RX ticket. Kasi mag-RX tayo papuntang Seoul Station. Araso! So ayun, after exit, si Franz and si Sean is kinuha lang yung Wi-Fi doon sa pinagkuha na natin before. And kami, kinuha namin yung Discovery Seoul Pass. Nasa SK Telecom siya, gate 4 to 5. Between gate 4 to 5. Next is pupunta na tayong RX para i-redeem yung voucher. And uuwi na. And after is kakain. Myeongdong!
See you later, alligator. So, magta-try tayong mag-withdraw dito sa Global CD. And English. Withdrawal. Jesus, temporary unavailable. So, ayun, finally naka-withdraw na. Kabado 20. Kasi yung first two ATMs na pinag-tryan ko, hindi gumana yung machine. So, I think wala lang laman yung machine. And dito ako sa exit 9 banda na ATM. My gosh, kinabahan ako ng very, very light. So, ayun. If mag-try kayong mag-withdraw at hindi gumana, huwag kabahan. Especially if natawag nyo na sa banko. Kasi may possibility na wala talagang laman yung machine. Especially sa mga hindi nakakaintindi ng Hangul. So, magtanong lang. And ayun. Exit 9. Dito sa Worry Bank. Saka by the way, yung winithdraw ko ay 600,000 won. And heads up lang, yung ATM machine, ina-ask ka kung ilang pirasong bills yung gusto mo. For example, kung ilang pirasong tig-10,000. So ayun, dahil kabado na siya po, confirm lang ako ng confirm. And ayun, lahat ng bills ko is 10,000. So medyo makapal siya for today's video. So, dahil sincere yun lang dahil basing mahurot ni Dayon. Charot. But I'm still waiting for the others kasi nag-try sila sa ibang ATM machine. Kasi iba yung banko nila. Kasi I was thinking na yung Metro Bank yung may issue. Pero, ay, nako. First night and kaya, kaya natin to. So, bababa na ako ng Airport Trade Road Express para mag-claim na ang voucher. Pagod na ako, Fesh. I mean, hindi pala ako pagod. Parang kinakabahan kung aabot pa ba kami ng Arex. Pero, go, push. Go, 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 go. So, mahaba-haba pa palang lakaran. And ito na yung Arex. Parang, hindi ko ma-explain. Ano, station ba to? So, ito-try natin mag-redeem ng voucher dito para yun yung ticket natin pa puntang Seoul Station. Araso. Oh my God. Alas G's yung last biyahe. And hindi ako sure kung alas G's talaga. Hindi kami sure kung alas G's talaga. Kaya, medyo nakakakaba. So, yung goal natin now is maghanap ng kiosk para i-redeem yung voucher natin sa Klook. Okay? So, hindi pala siya masyadong complicated kasi maraming vending machines dyan na pwede natin pag-exchange ng Klook voucher. So, ayun, skinan ko lang yung tawag ito, yung code from Klook. And, ayun, lumabas ito. Yung biyahe is 2248, which is 1048 ba? 1048? Yeah, 1048. So, medyo marami pa tayong oras. Okay. So, ayun, since 1048 pa yung biyahe ng train, bumaba ako. And na bumili ng kimbap and banana milk. Favorite. Okay. So, malta to, nakaduha ko nga banana milk and then nakaduha nga kimbap. Para saan banana milk? So, ayun, we're waiting na for our Arex train. Ito. Car 5. And then, seat 4A. So, finally, nasa Arex train na kami. Pupuntang Seoul Station. And after Seoul Station, lilipat kami papuntang Hoyon Station. Exit 3, and then hostel na namin. Anong masasabi mo? Masarap ang kimbap. Machiso. Nakadalawa ko niyan kanina and dalawang banana milk. So alam niyo na, hindi naman masyadong masarap na ko. Anyway, see you later. Or kung hindi ako makapagbabush na later, meaning tulog na kami. Yeah, tulog na kami. So, bye in advance. Guys, never again, Arex. Never again! Oh my God! For the experience pa more! Kaja! Last na ni. Finally! Oh my God! Here's the view. Hello!
soccer na! So ito yung room namin, good for 6. Ilalagay ko lang yung price niya somewhere dito sa video. In fairness, mukhang decent na siya. May own CR na. Diba? May locker. Then, so that ends our day 1, guys. Nakakaloka, I'm so pagoda na yung tita mo, girl. Bye, guys! Pero,